watch the VG Explorer. Naggawa siya ng butchi. Tapos, nung elementary days ko pa, gusto ko talagang butchi. So, napag-isipan ko magluto ako. Pero, I know naman na hindi ako marunong katulad ni VG. At talagang walang measurement tong luto-lutoin ko. So, magluto lang ako. Butchi. Ano ko lang, yung tansya-tansya ba? So, and dahil sa video ni VG Explorer, magawa ako ng butchi. Okay, glutinous flour. Kunti lang gagawin ko. Glutinous flour, yan. Tapos, may rice flour. Ang rice flour, medyo brown to kasi ginawa ko ng ano yan. Yung giniling ako ng bigas ba na ano. Tapos sugar, asin, walang yesa, walang baking. Tapos warm water. Ang bigas ko, giniling ko pero medyo inano ko kasi para ma-brown. So warm water ang iano natin kasi nung una nag-mix ako ng cold water. Ayaw ma-mix siya. So ito lang ang pang-mix sa glutinous warm water para mo-absorb ang water niya. So, nag-prepare ako dito. Nag-ano din ako. Yung mantika ko, inano ko na mantika. In low fire. Dali ako ngayon kasi maglinis pa ako. Na. Yung small ball na siya. So, anuhin ko na naman to. Ito ang butchi ko. So, ang pinalaman ni ang ipinalaman ni BG sa kanya is OB. Yung OB flavor. Wala man akong OB. So, ang andito lang sa akin, Lady's Choice, binili ko. Hindi naman pwede ang Lady's Choice na ipalaman ko. So, ang ipalaman ko dito is, so, ilan? 1, 2, 3, 4. 8. Ang ipalaman ko dito is peanut butter. Peanut butter ang ipalaman ko. My God, parang di siya ano.
sa akin, pang tabi-tabi lang. In terms of measurement, di ako makaano ng measurement kasi sa makita ko lang, tansya ko lang. Kaya pag sinabing, ate, anong measurement dyan? Hindi ko wala. Tansya ko lang yan. Hanggat sa ma-perfect or magaya ko, okay na yan sa akin. Sila is very professional. So, 8 na. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. 8 na. Nawa, ning buka. Haha, nawa, ning buka man. Nawa, agkuan. Palaman. Okay. No problem. Ako lang po'y makaon na na good. At least nakahimo na ko. Nakahimo na ko, botche. Mga din ni botche. Tilawan dayon, init para ba ni? Tilaw dayon. Saan maning kuan hangay? Magtilaw ko. Tilawan, of course. Ako gud luto. Init pa lagi. Murag, I don't know. Ang kuang kasi is, ang binangkal. Alam mo yung pag binangkal? Ang kanigod, pera man is binangkal, pero na ay palaman. Nabukad laman. Nawa ako ang. Kaya ka rin. Naupuan pa din. Okay. Next time magawas ko, mapalit ko na itong na ube flavor. Para mag-pick ko na po kayo ube flavor na. Magbutsi ko ube halaya. Diba? Okay na, okay. Wala man siya, uwili, jud eh. Uwili siya, pero, lamion siya, lamion. Tasty. Ang kuan lang is uwili. And then, mas, ginahan ko sa kuan. Binangkal. Ang binangkal is very solid jud ba. Ano? Alam na. Ngani ang butse. Nadipo. Ano na, perfect. Yung pagka-circle. Wala, gawa. At least, my first time. It's not a worst time. Bye-bye.